Bakit kayo umattend ng ating Ateneo OF Life program? I think meron ng pre-selected na mga participants na gustong mag-share nito. So can our secretariat bring them in to answer the question if bakit kayo nandito at bakit kayo pa-participate sa ating OF Life program? Meron ba kayong pinagdadaanan sa inyong buhay? Meron ba kayong gustong maabot, no? At kailangan nyo ng tulong to do this? Okay, sige. So tignan natin. Okay, sino ba? From Singapore muna siguro. Ito ba si Lilibeth? Lilibeth, you are on mute. So hindi ka namin marinig. Okay, kung wala sa muna natin si Lilibeth, no? Subukan natin dito sa Thailand kasi madami sila diyan. Okay, sige. So, yung sa Thailand, sinong gustong mag-recite? Ayan. Yes. Yes, J-Van. Okay. Yes, J-Van. Hi, good morning, Sir Vince, and everyone. Yeah, my name is Javan K. Maridias, and I'm happy to be here. Okay. And so why did you join how did I join ALSE? Actually, Sir Vince, I've been working in I've been working in Thailand for more than 7 years now. Okay. And now, halos hindi ko pa kabisado how money works. So, I am here to really learn how to handle my personal finances. Okay. So, anything in particular that you want to address in terms of money management? Actually, more on how I will handle because ang nasa isip ko ngayon more on travel eh. So, and I don't really have the, like, every dating ng sahod, wala siyang kung para saan to. So, yeah. So, medyo on the budgeting part pa pala siya, no? And ang tinitignan din natin dyan, buti na lang pala, J-Van, nag-pandemic, ano? Tama ba? J-Van ba yung pangalan mo talaga? Okay. J-Van K. Marie. Yes, J-Van. Okay. So, buti na lang pala nag-pandemic at wala ka masyadong mapuntahan. So, makakapag-ipon ka ngayon. No? Yes. Actually, hindi rin kasi window shopping. Window shopping. Okay, sige. Pupunta tayo actually sa Canvas Learning Management System natin, no, malaki yung dinevote natin na time for na design for budgeting dyan. So if you go through the online course, you will know about proper budgeting, but we will touch on that later. Okay, so thank you, J-Van. Who else from Singapore? Is the respondent from Singapore ready? So, basta kung ready na siya, ipasok nyo lang ha. I can i-manage ko na kakausapin natin siya. Okay. Okay, so before our session today, last session, ang inyong naging professor ay si Juan Canapi, no, one of my favorite educators also. And he's an expert in appreciative inquiry. At ang lagi kong natatandaan sa appreciative inquiry ni Juan ay ang sinasabi niyang words become worlds, di ba? Kung ano daw ang inuulit-ulit mo sa sarili mo, ay sinisimulan mo yon na paniwalaan at nagkakatotoo. Kaya, di ba, pagising mo sa umaga, imagine nyo nga kanina nung gumising kayo, at nakita nyo yung sarili nyo sa salamin, anong sinabi nyo? Uy, may muta ka. Ganun ba? Or, mga lalaki, gwapo. Ganyan, no? Or mga girls naman, flip-flip ng hair. Ganun ba? So, ano yung mga sinasabi nyo sa sarili ninyo? We have to be very careful about those because our words to us and to others matter, no? Kung ano yung mga words na lumalabas sa bibig natin, actually nag-originate yan from our thoughts and from our emotions. And that's our form of expression, di ba? Kaya kailangan tayong maging maingat sa iniisip natin, sa nararamdaman natin, at mga sinasabi natin, no? Because it affects us and it affects our community. So in relation to money, no, papunta tayo sa financial literacy. Kung ang inuulit-ulit mo sa sarili mo ay
grabe ang konti naman ng kinikita ko, or grabe lagi na lang pataas ng pataas ang presyo, or grabe naman yung mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, ako sa akin na lang parati umaasa, no? Utang ng utang, or nako lalabasan naman kami, di ba? So all of these things ay nakaka-apekto sa atin, and these are words that we repeat to ourselves. And if we keep a negative framework, no, a negative thoughts on that, at hindi appreciative inquiry yung gagamitin natin, ay mas mahihirapan tayong makalampas sa ating financial, sa ating financial problems o mga kinakaharap natin sa buhay. Okay? So just to give you a link between the last session at papunta na tayo sa ating financial literacy course. So let's begin our discussion on the stages of the migration process. Okay. Ayun, sige. So may nag-extra si Marie Chris. Okay. So the first stage of our migration process is on the short term, and this usually lasts for 1 to 2 years. No? From 1 to 2 years ito because at this stage, ang focus po ng migrant natin ay sa sa pagbabayad muna ng utang. Okay? So, yun yung ating focus muna dyan. Kapag tayo ay nag-abroad, first 1 to 2 years, usually ang mga OFWs, ang inaatupag natin ay magbayad ng utang. Pwedeng inutang natin yung pang-placement natin papunta abroad, yung ating eroplano papunta abroad, pocket money natin. O kaya pwede namang lubog na tayo sa utang to begin with in the Philippines kasi nagpapaaral tayo ng mga anak na may nagkasakit at kinailangan tayong gumastos at mangutang at kailangan mag-abroad to gain more income because economic opportunities here in the Philippines ay masadya talagang mahirap, no? So focus is on paying the debt. Yan yung ating short term. So please consider yourself very, very lucky if you went abroad na hindi mo kinailangang mangutang, no? I think si Sonia yan. Kasi si Sonia militarang general yata yung asawa yung tatay ni Sonia eh, 'di ba? So sa kanya, she went to abroad, no? She went abroad and worked abroad as a matter of option, as a matter of choice. It's not because she was forced to do it and she didn't find economic opportunities here in the Philippines. So mas choice yung sa kanya. So consider yourself very, very lucky kung kayo ay nag-abroad at hindi kayo nakapangutang dahil doon. No? So magpasalamat kayo kay Lord na ganyan. Ako, I remember I come from an OFW family. In fact, ako na lang yung naiiwan dito sa Pilipinas, no? All of my sisters, so 4 kami lahat na babaeng magkakapatid. Di ba? All girls kami. Tapos, so yung sister ko na panganay ay nurse, yung pangalawa nurse din, at yung pangatlo ay nurse. So lahat sila ay nurses. Yung panganay namin, I remember nung siya ay lumipad papuntang US, that was in 2002, ay sa akin siya humiram ng ng pang plane ticket nilang mag-asawa. So, meron talaga utang diyan nagsisimula. Pero hindi naman siya umabot ng 1 to 2 years na magbayad sa akin. Pero ako matinik talaga ako Ang sabi ko sa kanya, okay, so ito yung pambili ng ticket. So bumili na tayo. So sabi ko, bago ka umalis, mag-usap muna tayo ha. Kailan mo ako babayaran? So sabi ng kapatid ko, grabe naman to, hindi ba ako nakakaalis? Bayad-bayad na agad yung pinag-uusapan. Uy, sabi ko, maigi ng pag-usapan ngayon kasi mahal lang long distance. Dati kasi wala pa, di ba? Kailangan mag-long distance, ang mahal-mahal pa, sabi ko. Sabi niya, siguro in 1 to 2 years kasi naman, Ilocano kasi ako. Sabi ko, mag-review pa ako, may exams pa doon. So baka 1 to 2 years, sabi niya. O sige, lagyan natin na 2 years. Sabi niya, paano pag hindi ako nakabayad? Sabi niya, di sabihin natin na after 2 years, kung hindi ka pa makabayad, mag-usap tayo ulit para iset natin yung new date kung kailan ka magbabayad. Tapos sabi ko sa kanya, ate, may interest ba to?
Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, grabe ka naman, nag-uumpisa pa lang ako, yung mga pamangkin mo, 4 years old and 2 years old, maawa ka naman sa akin, ganyan siya. Okay. O sige. O 0%, walang interest, di ba? So, nung nagawa na namin yung terms, I wrote it down, no? Sinulat namin. Tapos sabi ko, ito na pag-usapan natin, ganyan. 1 to 2 years mo ako pabayaran. Kung 2 years hindi mo ako mabayaran, mag-uusap ulit tayo. Walang interest. Pumirma ako, pumirma siya. Magkano yung amount nandoon? Malinaw, di ba? At ano lang siya, sa akin ay normal lang siya. At ganun yung pag-uusap. Hindi naman yung parang, ate, pirmahan mo to. Di ba? Gusto mo mangutang sa akin? Pirmahan mo to. Oh, hindi gano'n. Dapat ay maayos ang pakikipag-usap. Kasi syempre kapatid mo yun eh, di ba? So, yun. Anyway, so focus is on paying the debt. The second stage is the medium term, which is 2 to 3 years naman usually yan naglalast, no? Maximum of 3 years. At ang focus natin dito is stability for our family members in the Philippines. What does that mean? So tapos ka na magbayad ng utang. Ngayon naman ay sinisiguro mo na maayos ang pamumuhay ng pamilya mo sa Pilipinas. So basic needs yan usually. Just to make sure na maayos ang pag-aaral, nababayaran ng kuryente, na mayroong gamot, may pagkain, no? And all that, no? Or napapakumpuni ang bahay, ganyan. So yan yung medium term, which is 2 to 3 years siya naglalast. And then the last stage is 3 to 5 years, which means dito naman, ang focus natin ay we are already achieving our financial dreams. So, ang typical na financial dreams ng mga Pilipino, number 1 is to secure a good future and retirement. And that means kapag sila ay nagkasakit, mayroon tayong coverage na makukuha dyan, no? Tapos, sunod ang pamakapagpaaral ng mga anak, magkaroon ng bahay, mabayaran ng utang at magkaroon ng kapital para sa maliit na business. Typically, yan yung mga pinapangarap ng mga Pilipino, no? Pareho ba yan sa mga pinapangarap ninyo? Siguro, yan ay pareho din. So, to sum it up, no? Pagtitignan natin yung maximum number of years that you should be using for migration as economic migrants ang tawag natin ay dapat 10 years. So, 2 years sa first stage, pagbabayad ng utang, maximum. 3 years maximum sa medium term, which is for the basic needs. And maximum 5 years naman para sa financial dreams. So, 10 years lang lahat yan. So, kapag kayo ay more than 10 years na abroad, ibig sabihin po niyan, kayo ay overstaying na. Diba? Lalong-lalo na kung kayo ay may pamilya dito sa Pilipinas, yung asawa mo nandito sa Pilipinas, tapos nandyan ka, hindi ko talaga kaya yun. Parang one month in 1 year lang kayong magkakaniig. Ay, ayoko ng 11 months na malamig ang aking kama, di ba? Mula pa naman dito sa Pilipinas ngayon. So, gusto ko talaga ng syempre gusto kasama mo yung asawa mo. Kaya mo nga inasawa, di ba? Para may kasama ka sa buhay. So, sana maximum 10 years para makauwi ka na agad sa Pilipinas at mag-reunify na agad na kayo, no? So, yun. So, si Marites, nagsasabi siya na, overstaying na siya. Okay. Marites, uy, Andres ang middle name mo. Andres din ang middle name ko. Kaya pala mukha kang sexy, no? At maganda. Kasi ganyan talaga ang mga lahi natin, eh. Ayan. So, Marites, baka naman may asawa ka na dyan. Kasi ibang usapan yon kapag na-inlove ka na sa, meron ka ng asawa dyan or kinuha mo yung mga family members mo, then hindi ka na economic migrant, no? Overstaying na daw si Sir Weir ng 1 year. Tapos si Francis din ay overstaying na ako, di ko ramdam. Talaga. Baka naman nandiyan na kasi yung love life, no? So kung may pag-ibig na dyan at you will now decide to stay there, hindi ka na economic migrant. So hindi na applicable sa'yo yung migration process na 10 years na babalik sa Pilipinas. Applicable pa rin siya, na-achieve mo na yung financial dreams mo, pero nandiyan ka na nakatira, no, sa host country mo. Okay?
I think syempre si Sonia talaga yung nagawa ko example, di ba? Si Sonia ay Austria muna yata, tapos nag-Hong Kong, tapos ngayon Bangkok, di ba? So, yeah. Okay, so kung kayo ay nag-enjoy sa ating session ngayon, itag nyo naman ang inyong mga overstaying family and friends para mapanood nila itong video na ito at makinabang din sila, no? So, to address our migration process challenge, you have to make a decision whether you want to integrate or reintegrate in the Philippines. No? Integrate in the host country or reintegrate in the Philippines. So the earliest possible time na makuha mo yan at ma-decide nyo ng pamilya mo yan, the better. Because this means that aayos yung plano at magkakaroon ng deadline, magkakaroon ng target date ng reunification, di ba? Kasi yun naman ang ating purpose talaga, to be united with our family, no? Kaya ako nga actually talaga lungkot na lungkot ngayon kasi sa pandemic, di ba? Hindi ko mabisita ang aking family members eh. Nasa US ang aking ang panganay na kapatid, Amerikano na sila. Yung dalawa kong kapatid ay Australians naman. So, nasa Australia sila. Si mama at papa ay also Americans na. Pero nasa Aurora sila ngayon sa beach. Sa beach resort nila kasi doon ang maayos na isolation. Wala silang kasama talaga doon. Wala silang kakasalamuha. At ang hirap kasi mag-isa ka lang. I'm just with my partner. And 7 months ko na siyang kasama. Nagsasawa na ako sa mukha niya, no? Joke lang. Okay. So, you have to make a decision. Integrate or reintegrate, no? And you have to also be very realistic. Kung hindi na nag-work yung relationship ninyo, ba't nyo pa pinapatagal? Huwag na maging martir, di ba? Kung tatapusin mo yung relationship nyo ngayon, 40 ka pa lang, meron pang 25 years na natitira before retirement. O, mahaba pa yun. Kaysa naman pagtiisan mo pa ng 25 years, tapos marirealize mo, 65 ka na, ayaw mo pala yung asawa mo, di ba? So, kaya ako talaga dapat may divorce sa Pilipinas eh. Mali ang gising ko ngayon, ano? Anyway, make a financial plan with your family members, no? Why do you have to make a financial plan with your family members? Because it's important that you get their buy-in in that plan, di ba? Hindi po pwedeng ikaw lang ang nagpaplano para sa pamilya ninyo. Hindi yun mag-work kasi diktador? Hindi maganda yon. Dapat talaga tayo ay when we make a plan, we have to make sure na yung mga family members natin ay kumbinsido doon sa ating plano, no? Hindi po pwedeng tayo lang. Tapos, ang gagawin natin diyan ay bibigyan natin ng responsibilidad ang bawat miyembro ng pamilya and we make them accountable to those responsibilities. Because yung pag-aabroad ninyo ay hindi po yan nakasalalay sa kung magkano lang ang kikitain ninyo. Pero kung magkano ba ang kakailanganin para punan ang mga pangangailangan at mga targets. Kapag nagawa na kasi yung mga targets natin na yun, na nakapaloob doon sa financial plan, then makakauwi na ng Pilipinas or madadala mo na dyan abroad, no? Either sa Bangkok or sa Singapore, kung ano man ang inyong plano. Diba? So, you have to make a plan that will give responsibilities to your family members and your family members should be accountable to those responsibilities. Okay? So, sinisita nyo ang isa't isa, binabantayan nyo ang isa't isa. Example, si wife ang nag-abroad, si husband ang nasa Pilipinas. At the very minimum, ano yung responsibilidad ni husband? Sana wag siyang mangbabae, di ba? Kasi kung mangbabae siya, baka yung remittance mapupunta pa sa kabilang bahay doon sa babae. So tatagal yung pag-achieve ng ating financial dreams. So tatagal si Mrs. sa abroad, tapos dito sa Pilipinas, iba na yung pamilya niya. Di ba? So responsibility yon. So it's not always about finance, okay? It's about how you want to keep your family together. Because a family that prays together, stays together. Di ba? Tama ba yun? Prays together, stays together. Okay. Anyway, so yun. Naku, kausapin nyo naman ako dito. Nabobore na ako. Ayun. At ang pinaka-goal natin ay
Dapat ang pamilya natin masaya, masagana, at mapayapa ang buhay. Yan talaga ang pinaka-goal natin, no? With our migration process, maa-achieve sana natin yan. Okay? So, yan ang ating migration process, no? At ito ang aking tagline na ginagamit parate, no? Ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Dati kasi ang pagyaman at na pag-aaralan lang yung sinasabi ko. Pero I realized na pag yun yung sinasabi, ang pagyaman na pag-aaralan, it's very individualistic na para bang ako lang ang may ako lang yung factor that would make me financially stable, which is untrue, di ba? Because a lot of factors would come in, especially when you bring in your family, your community, and even the government. Actually even the global perspective nga kasama pa rin dyan eh. 'Di ba? Kasi lahat tayo apektado, for example, ng climate change. Tapos palakas ng palakas ang bagyo. Nabagyo tayo, na-wash out ang ating bahay. That has a very great impact on our financial status. 'Di ba? Tayo ay mas vulnerable. Kaya sabi ko nga, dadagdagan ko to. Hindi pwedeng ang pagyaman na pag-aaralan lang. Ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Diba? Kaya consider yourself very, very lucky po because you are one of those participants in this course that were handpicked from the applicants na makasama sa ating Ateneo OF Life. Alam ko sa Bangkok at saka sa Singapore, mahaba po ang waitlist natin. Pero kayo po ang pinalad na sumama. At mabuti nga, hindi pa nag-a-adjust ng tuition. Kasi talaga, ako ang nagpupush na itaas ang tuition. Exception ng ating mga household managers, sa inyo po ay pakabawasan pa natin. No? So, pero sa mga professionals na yan, papabayarin natin ng mas mahal. Diba? Kasi nga, ang pagyaman na pag-aaralan at pagtutulungan. So, now, you are in a community. Meron na kayong mga kakilala dyan ngayon, within Bangkok, within Singapore. And soon, you will have access to our greater and bigger alumni network. You also have direct access to your professors, to your teachers, Make those connections count. Kasi yun nga ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. So, tulungan tayo how to make our lives easier, at least financially. No? So, yan ang So, sabi nga ni Francis, tama. Damay-damay lang. Di ba? So, yun. Okay. Sabi ni Ney, you explained everything so clearly. Nakaka-refresh at nakaka-motivate. Ang saya po. Sama-sama tayo sa pag-asenso. Thank you po. Ayan. Wow, si Ney. Alam nyo, niloloko nyo lang ako. Kasi Sunday ngayon, baka, totoo, medyo may pagod na akong nararamdaman. Kaya inaaliw ko yung sarili ko. Kaya para hindi ako antukin. Ayun. Anyway, ano ba yung next topic natin? Our next topic is financial life stages. But honestly, when the pandemic happened, at naapektuhan yung ating OF Life program, natakot ako kasi feeling ko I wouldn't be as effective as a trainer dahil sanay ako na nakikipagkulitan sa mga tao during trainings. Pero in the past months na ginagawa itong webinar, nakita ko na halos pareho naman yung effect. And sometimes nga, people feel more connected. Kasi yung karamihan ng mga nagpa-participate ay one-on-one di ba? Ako at saka yung kanilang cellphone o yung kanilang laptop ang kaharap. Tapos feeling nila, nag-uusap daw kami, ganyan. So parang feeling nila mas personal. And then, nawawala din yung hiya because they're not in a crowd and they're able to comment na na doon sa thread natin, and I respond to those comments. So na-appreciate daw nila yon. So yun, medyo thankful din ako sa pandemic na nangyari ito. Kasi imagine 8 batches lahat yan. 7 batches in 6 locations. Abu Dhabi, Dubai, Doha, Singapore, Tokyo, and Bangkok. So 6 locations yan. Kung original ito na pre-pandemic side, it would have been spread out in 3 months bago ko mapuntahan lahat ng mga areas na yan. At malamang gumastos ang organization namin ng, I'd say about, siguro mga 300,000 pesos to do this. Kasi nagko-contribute talaga kami for this one. Pero ngayon,
My God, natapos ko siya 3 araw. Tuloy-tuloy matatapos ko siya today. Tapos, ang puhunan lang ay mga webcam, internet connection, ring light, di ba? So, mas nakakatipid. Anyway, ang dami ko na nakukwento. So, let's go to financial life stages. Okay. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.